views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuad Kapampangan. Kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tigdo nakakabalen at gumising king katutuan. Uling abak na balen. Gising! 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 Abak na balen! Ayan! Yung mga followers natin na nakagising at nakasubaybay. Makatutok po kaya pong panahon. Nakatingin sa malayo. Kumusta kayo ate, kuya? Yung pong mga nagbabantay ho sa ulat panahon. Dahil ito hong kondisyon ho ng panahon. Hindi ko gaanong naririnig, Lolo Ray. Yung ulan ko dito sa aking background. Rening Manalbegia katamo. Yun hong mga nakikinig ho sa atin. Na sila naman pong aligaga dahil pagka ang ulan ay ala ng pakna, paring Resty. Ay talaga merong hong mga binabaha dito sa ating pong lalawigan. Shoutout dito sa area ho ng Hagonoy, Bulacan, mga kaibigan. Merong mga paaralan ho dyan na talagang kahit hindi ho ganun kalakasan ng ulan o kahit mainit pa nga, tirik pa ang araw para Resty, hanggang ngayon lubog pa rin ho sa baha. Lalong-lalo na yung mga malapit ho sa ilog. Yun ho mga nakikinig ho sa atin dito rin ho sa area ng Pampanga, lalo na sa 4th District. Kuyang Alvin Perez, Bang Lacson, may pabak po kayo. Isa ho sa binabantayan ho ng CLTV News, ito hong epekto ho ng masamang panahon ngayon pong araw na nararanasan ho natin. Kumusta ko po, Kuyang Ferds Tobias, yun hong mga nakikinig ho sa atin dyan ho sa area ng Alen, Paulo G. Kaya po Angeles City, ang po king area na nindaw. Ang gaya mo naman po kening arayat, ikita mo nandin. Yung ulap kasi pagka bukas ho ng umaga, mga kaibigan, makikita mo kaagad yung magandang landscape ng Mount Arayat. Pero ngayon talagang makulimlim ho panahon. Hindi natin makita yung Arayat. Kumusta ala po rin kaya katamong kabalan kaya po Arayat, masikan po kaning uran na araranasan da po rin tao kaya ni Arayat. Ang gaya mo naman po kaya area na po ning Magalang. Shoutout mo naman po rin memalen kaya pong Mexico, Pampanga at Chingmaylin Marcelino. Kumusta tayo po yung Pag-asa Weather Bureau o yung Weather Bureau po po tapanga bagya. Kumusta tayo uli pong inipong uran na ini kakaluguran tutuna ang gyapong gyan na po at ikita na mo naman natin ating pamanuran pero makanita kasikan pero karepta pong aliwang porsyon na po ning probinsyang Kapampangan dito sa Labuad Kapampangan kaya po Central Luzon ating po taga ng inguran Paulo G malaki yung patak ng ulan kaya yan bigaga nakala po rin kaya katamong kakaluguran lalong-lalo na Lolo Ray yaang palagi ang mga binabaha. Maya-maya kumustahin natin ang ulat panahon. Ngayon pong araw ho ng Lunes mga kaibigan, 15 ho ng Hunyo. Ayan, aldoda po, sweldo na po rin kaya katamong kakaluguran. At reta pong nimisip na pong manyaman na kanan, manyaman na almusal. Ore po manyaman na dila kung kakaluguran hanggang langgok yang kamuti. Hanggang nilagay mamyamoy tang okra basta't manyaman niya sa hingabyas. Kanya taga ng dakal mga pasana all kitang 29 pesos na bigas. Hanggang kailan kaya yan? Nada naman mo retang kritiko. Reta pong manantabe king Kadiwa Store. Shoutout kay pong Department of Agriculture Region 3. Saan-saan pa dito ho sa Central Luzon yung mga Kadiwa Store. Hindi lang sana sa Bulacan. Pero dito sa Capitol Compound, ayan, schedule ho yan. Lalong-lalo na dun ho sa mga nag-aabang ng murang bigas. Abak na balen! Lawen tayo pa mo po yung kabilya na po nindalan ngayon pong Lunes, No karon niya ngayon makatutok kini naman pong CPOSCO, City Public Order and Safety at pangabagya, agkasantala naman po rin yung finorward ng impormasyon ko ako pong Alvin Perez, kini pong Angeles City na king kasalungsungan, uran po ken. Hanggang po naman po kini Ciudad San Fernando. Yasdag mo na, Josh. Ining traffic update tamo para balo da rin yung kiyakatan talatuki. Nanuyeng kabilyanan ning dalan kini Ciudad na ning San Fernando. Kenya inga po nga kakit yung ngayon. Pangabagya, ingen Lex, yaslag tayo. Pero nga kakit yung ngayon,
Kenya pong Ciudad San Fernando. Dito po sa hanay ng Jasa Road, mga kaibigan, wala po tayong problema. Si Poscoya po, hatid ho sa atin ng si Posco. Ayan, Kuyang Tobias Bird. Rening Manalbeque Katamo, shoutout yung mga suki natin sa Tondo, Maynila. Merong isang street dyan, Pampanga Street. Maraming kapampangan dyan sa Tondo. Akakiiya po kakaluguran, ito hong kabisera ho ng Pampanga, dito ho sa Ciudad ng San Fernando. Fast moving ho, ito hong mga CCTV footage na atin pong nakikita. Magsimula ho sa Jasa Road hanggang sa Wajong, hanggang dyan sa Jasa Road, palumpukin ng Capitol, ang pumunang puking intersection, ala pong problema king traffic. Abak na balen! Magtungo naman ho tayo sa lagay ng panahon. Hanggang kailan ba yung mga pag-ulan na atin pong nararanasan? May bagyo baga, Paulo G? Alamin po natin ang report ng Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, July 15, 2024. Simula na naman ang panibagong linggo dito sa ating bansa. At sa ating latest satellite images, makikita natin na naging isang bagyo na nga yung binantayan nating low pressure area bagamat nasa labas ito ng Philippine Area of Responsibility at nasa may bahagi ito malapit sa area ng Vietnam. So nitong namataan, mahigit 1,000 kilometro kanluran ng Central Luzon, may lakas sa 45 kilometers per hour, malapit sa gitna't pagbugso na sa 55 kilometers per hour. At ito ay kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa 25 kilometers per hour. Muli, wala siyang pangalan dahil ito ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility at hindi natin ito inaasang makaka-apekto sa ating bansa. Malapit na nga ito dito sa may bansang Vietnam. Samantala, bagamat walang direktang epekto itong bagyong ito na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, patuloy na paitingin nito yung habagat na siyang magdadala ng mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, partikular na nga sa may bahagi ng Palawan at Mindoro area. Kaya inaasahan pa rin natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan dito sa may area ng Palawan, ng Mindoro, Western Visayas, kasama din sa malaking bahagi ng Mindanao. Samantalang ngayon ay meron tayong minomonitor na cloud cluster o kumpol ng kaulapan, partikular na sa may silangang bahagi. O yan po, ating pong bagyong Babansyon, alayo pa po kening silob na ning area of responsibility na po ning Pilipinas. Mupin, kakaluguran, oras nilubya po yan. Taga ng asahan tamong impamanuran. Ala na pong na. Pero yun hong isa sa mga binabantayan ho natin. Baka nita pong meron kayong kaalaman. Yun hong bagyo. Kapag nakikita ho natin yung kaulapan niyan, once upon a time, pare-resti tayo nag-training sa Pag-asa Ang kanilang binabanggit sa mga tagapagbalita, pagka may minomonitor ho tayong papasok ng bagyo, ang isa ho sa kailangan ho ninyong maunawaan yung diameter ng bagyo. Pagka yung diameter ng bagyo, itang bilog na nini, karagul. O kayang sakupin yung buong Luzon Island, asahan ho ninyo mga kaibigan, yun ho raw, talagang malawak yung pag-ulan na ating pong mararanasan. Pero kitang ikit tamo yan, medyo maragulya po itang diameter na po ng bagyo. At isa pa ho sa dapat ho nating intindihin mga kaibigan, pagka ho ganyan, yung epekto ho nung habagat. Yung habagat, kapag kasi may pumapasok ho na bagyo, hinihila naman po yung hanging habagat, di ba Kuyang Choy Choy? Rening kakatamo kakaluguran, si Kuyang Prince, pagka ho ganyan na may pumapasok hong bagyo, dahil atsuta mo po ganyan pong tropical country, dapat po maranon pa mo taga na, hanggang rege kayong anak, paintindi yun nung nanula po, rening miyaliwa pong hazard, nung norila po makatok na ngene. Lalo na po pong baka nini pong panahon na mamanuran, nanula rening miyaliwang dapat tamong piya dyan. Isa ho dyan, mga kaibigan, yung flash flood, shout out doon ho sa mga andyan ho sa Highland. Sa Pampanga, iniisip nung ilan, malawak lang nakapatagan ho ang Pampanga. Hindi lang ho yung Arayat, mga kaibigan, ang binabantayan ho namin dito na meron ho kaming mataas ho na bahagi ng lupa. Dyan din ho sa Florida Blanca, Pampanga, shout out. Di ba ating Jen? Retang Manalbeque katamo kaya ni Florida Blanca, Pampanga. Nabuklod, atin mo naman. Kini muna ang pong Porac, Shout out dyan ho sa mga katutubong Porac.
Reni pong aita ka rin. Lalawin niya po, reni pong lugal na totoo na pong megpondo yung dan kembabo. Delikado ya po ito, lalo na sung kami ni dam. Tewari pare resti. Makanyan muna po yung milyari. Milyari na ini Diba? Anang getang landslide, yun hong dilubyo na nangyari ho sa Mount Arayat. Nagpondo ho ang tubig dun ho sa taas. Dahil ho, hindi na ho kinaya na ho ng lupa, ayun, nagkabulagan. Rumagasa. Ilan bang mga bahay ho nandun ho sa dalisdis ng bundok? Marami-rami. Di ba, Choy? Anya po kitang mga labasan na panahon, na oyana, tsune po kem paniman-mantamo, nung makanano ya po, kapilugroso, oras at kayo po karetang permanent danger zone. Ito pa, isa pa. Pasensya na ko po, naman kitang tuto kaming mamatakot. Ang giyamo naman po, retang at tsukeng, lele na po ning ilog. Yung mga nandyan ho sa mga waterways. Bakit, Paulo G? Ano bang hazard na maan dyan? Napubayo mo naman kaya kata, gusto po ang ating flash flood. Pagka ho yung flash flood, rumagasa. Kahit lang ho naman dito ho sa Ausanda pong San Fernando River. Tewari, nempong masigan ng uran, magumpisa po kayo ng Angeles, tutupong na po kasikan itang current, itang pong agos. Hanya, ang mo naman po reta pong bale na, itang slope protection Onya, Juan Joel, Red Manuel Beke katamong shoutout kay ni Kandamba. Naikit tana mo naman. Potang bagya kakaluguran, pakikwanan tamo pong pakisabyan. Ini pong DPWH, kareni pong monitoring the karening flood control project ra. Na tutuing pikakatakutan da po rin memalen, oras po rin, ela po, nung may function, Paulo G, tanay may milyari ng milyari, ada kayo ni Renta kaya katantalatuki. Reta po Manal Beke kami, na mabubulaga po ka rin pong balita, lalo na po ka rin panyalwan. Reta pong memalagi kaya ni public market. Naku pong kaya, balamis dang ko po ka rin pong amano da po rin makatong mamalengki. Diyos ko, 180 ya kamate, sana. Ing manok ngeni nga na. Magkano na, kulang niya nga dondalan. Diyos ko po nga pong ginoo po, kakaluguran. Metong yapo ka rin babansyon niyan. Ing panyalwan, anya po reta pong kakatamong makabrod. Reta pong mga tapa nga pera, kalupa ng kuya kong Felix. Yasdag mo na mo, Jong. Nung magkaning palitan nga na, baka tambalo da rin ng kakatantaladuke. Selidio, tutupo itang aman ninyo. Deng dredging Pampanga River, yan, sa Lawentala, Silipan Tala, nung tutula pong mararapat, ada rin ng kakatantaladuki. Impalitan na po ngayon ining dolyar, reta pong makatiman, para landang pera gani po Pilipinas, 58.38. Ayan, yan ho ang palitan ho ng dolyar. Reta pa pong mapila na currency kakaluguran. Kaki yun na po, hindi ko nababanggitin yan. Lalo na po reta pong kikatamong maka-abroad. Shoutout ko la Reni kaya kay Middle East. Marakala po rin kaya katamong kabalen at po kay Middle East. Hanggang muna po kay Japan. Reta pong mananayang lapad. Shoutout! Abak na balen! Nanula pa rin kaya kang balita, Paulo G. Serbisyo publiko, araw-araw mga kaibigan, hatid ho ng CLTV 36. Lag mo na pa rin, Jong. Nanula rin ng power interruption. Shoutout kang Mayor Junte Tangko. Ay, ito niyang pinos na bengi Imitura niya itang posti na po ng NGCP. I love apalit. Ene po kano page ng Pelco, itang karelang page. Open kakaluguran. Public service. Dakala rin ng mila ko kahit kuryente na. Milyari nga rin ng kakatantalatugi. Okay, ni pa mong area na po ng Bacolod. Shout out Santa Barbara, no rin labaran, except highway including Lacan, Metal going to Sabelano, Meat and Poultry, Processing, Jasapora Farm. Kaya ni mo naman pong malapit ka kariating Jenny, alala ka nung kuryente Kaya ngayon pong Aldona ning Lunes, kakaluguran, alas 7 na po nga, bakang pong alas 4 na po gat pa na po. No ka rin la pa rin, Josh. Ami miss kay Josh. Jong, sige, no ka rin la pa rin. Kaya ni pong area na po ning Bacolod, kakaluguran, Barangay Kabetigan, Tinahero, Talba, Kabambangan, Santa Ines, Parulog, San Antonio, Concepcion, Duat, Potrero, San Vicente, Kabalanchan, Sitio, Banlik Highway,
and San Pedro. O yan, shoutout kang Mayor Di Mandato, rin kayang constituent. Alas 7 pa nga ba kang gapong alas 4 na puning gat panapon. Tutong alano pong power. No rin naman yan. O, kinin mo naman pong barangay daw. Mabalacat City, alas 9 na po ni ngabak hanggang pong alas 11 na po ni ngabak. Abak na balen. No ka rin la pa, rening kaya katamong babansyon. Ayan, water interruption naman, ha. Reni pong tao, kini Lubao, Santa Cruz, suking-suki, keng water interruption. Abak na balen, alauna hanggang alas 4:30 na po ni ngabak. Abak na! Ay, gat pa na po. No ka rin. O, ulitan tayo. Ngayon pong alauna na po ning ugto hanggang alas 4:30 na po ning gat panapon. O, no ka rin la pa, Jong. Sige, asdag mo lang kapabaluan. Ala na. O, rata pong Misdang Mulala. O, bakit Paulo G. Misdang Mulala? O, ala. O, kabir, ala no manabiso nga ra. O, kabundala mo mamate kuryente. Yan po pang alandan, nga ra. Iko po nga tsugeng kapanibala na po ni ngayon. Public service sa mamye impormasyon. Dapat po advance yun pong abison training kaya kayong memalen. Huli pong oras po, o yan, misdan la pong mulala rin kaya kayong pagsilbiyan. Nuko, hanggang timan-timan la rin. Ay, pangaditala po reta pong manggiligit abak pamaran kagigising na. Wapi naman kawari manggiligit para resti. Kakapana ka, ala ka pandanom. Abak na balen. Dakal kaya mabukwento pa magbalik na din kaya kayong programang gigising na ngabak, Lunes hanggang Biyernes. Abak na!
Abak na balen, abak na. Reta pong manal beke kami. Rentao porak. O renina, retang piajan da po ing nano yan, Paulo G. Ining ablas ning balas ba. Atin tam festival, wow. Retang talado kita mong manton ka rening piaglon. Kaya daramdaman choy-choy ka akong sound nan milyari. O retang manal beka ko na papakikwanan da pong abalo nano la po rening happenings. Na anong happenings tamo nga rin ngayon bulan ning July, mamanuran, Paulo G. Orata pong manantabi nung nano pong inkapiestan, ne? Orata pong makabancho karetang concert. Reta pa pong, ako pa wari sinawa, keni mong Clark, kita mong Mike. Talagang panalong-panalo na, di ba? Shoutout po ka rin yung kakatamang talatugi kay Porak na wamburi mo sabihin, Paulo G. Ating piaglon kay Porak. Kitang ablas na ning balas, kabalen. Kapilan niya yan, kaya po July 19 na niya. Shoutout po ka Mayor Jing Kapil, ne? Nano kaya ing, playlist na pong Mayor Jing Kapil. Basang-basa sa ulan. Wala mo ata, malo ko na larening, mag-concert kanini, no ko. Nakalapuret ang Mika Idol ka rening kaya, OPM, ne? Anya, siya nawa. Tingnan natin kung gaano ho ka laki ho itong event na to. Dahil, naku, yung mga naghanda dito, malalaki din ho ang puso kung pag-uusapan ho yung entertainment na makukuha ho nitong mga pupunta ho dito sa Ablas ning Balas. Kapilan yan, Paulo G. In kick-off na po, kaya po kanun July 19, abak na balen. Yun po mga nanonood ho sa atin, umpisa na natin ang ating pong headline. Oreni na po rin mga paling balita, kaya pong Aldo na po ning Lunes, July 15. Task Force laban ho sa mga illegal na pogo sa bansa. Pinabuo ni PBBM. Abak na balen. Balitang balen, balitang Kapampangan. Halos 1 bilyon ho na halaga ng proyekto para sa agrikultura. Inilaan ng palasyo simula 2023 hanggang April 2024. Abak na balen. Suspended Mayor Alice Go. Opo, ang po kanong 4 na katao, pinaaresto ng Senado. At sa usapin ho ng trending na balita, hindi lang ho dito ho sa Central Luzon, hindi lang ho dito sa ating bansa. Dating US President Donald Trump, munti ka na pong mapuruhan, makaraang barilin diyan ho sa area ng Pennsylvania Rally. Abak na balen. At sa atin naman pong sports balita, Batang Pampanga, PBA na! Narito na ho ang mga detalye ng mga balita, mga kaibigan. Sa mga nakatutok ho dito ho sa kontrobersiya ng Pogo, opo, pinaaresto na ng Senado si suspended Mayor Alice Go ng Bamban Tarlac dahil ho sa hindi nito pagdalo sa mga hearing ukol po sa Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo. Sa kabila po ng paulit-ulit na paanyaya, may petsa ho, mga kaibigan, na July 11. July 11 ang arrest order at isinapubliko ito ngayong Sabado at 13 ng Hulyo. Ayon po kay Senadora Risa Hontiveros, unang hakbang pa lang ho ito sa pagpapanagot kay Go Waping, ang tunay ho na katauhan umano ng kontrobersyal na alkaldes sa ating mga batas. Bukod ho kay Go, inutusan din ang nitong Senate Sergeant at Arms na arestuhin pa. Ito pong 7 katao na sina Wen Yi Lin, Shemen El Go, Jian Zong Go, Wesley Go, Sheila Go, Nancy Gamo at Dennis Cunanan na dating opisyal ho ng gobyerno na nakonvict sa kasong graft kaugnay ho ng pork barrel scam. Giit ho ng senadora, hindi lamang ang procedural ang nasabi pong kautusan, kundi may tuturing ding itong paggampan po ng Senado sa mandatong protektahan ang kapakanan po ng mga mamayan, lalo pat napakarami raw na kasinungalingan ni Go, gayon din ang mga krimen na posibleng kinasasangkutan nito. Abak na balen, abak na. Yung latest po ka rin, kakaluguran. Nagpunta sila dyan sa mga opisina, tanggapan ho at warehouse sa area ho ng Valenzuela. Wala.
Pero ito hong ating pong binabantayan din, no? Yung kanyang mga ari-arian, meron na rin hong inilabas na freeze order. Nung nanulareta pong karelang piban dyan na sisilipan na po na magkano at bultula po reta po anong perang dinug pa. Kaya ni pong account na po ning suspended mayor. Netong ya po yan karening balitang-balita. Kaya ni po pisasabihan tamo ganing pogo. O, sa mga balita naman ho natin, ayan, reta pong manalbeke kami kening ano ka rin, Paulo G, rening Tawangiles. Ay, nuko, pakikibalwan din ko ang Alvin rening kaya kayong balita, lalo na kening sitwasyon kening infrastructure development. O, itsaan natin kasi may text kaya katamo Paulo G, matatraffic ko banda kaya ni Santo Cristo. O po kakaluguran, reta pong manalbeke kami ang matatraffic. Ita pong area na ning Santo Cristo, may gumpisane, itang flyover ka rin na niya. Pakabalagbagla po, retang o siya gamit na po baka nitang mirinan niya pong Nano Paulo G. O, mangulkul na lang po ka rin. Tina pong exhibition naman wanda. Reta pong talatukita mong opo, ha? Pakikibalwanda na anong atin, na anong latest kay ni po Central Luzon. Tumutok lang ho kayo sa CLTV 36 at eto pa ho yung mga mainit na balita. Ano pa yung mga kwento mo dyan, Paulo G? Sa layon hong maitransform ang Clark bilang isa pong sustainable, smart, and livable community na makikipagsabayan sa mga world-class cities sa iba't ibang mga bansa. Patuloy umano ito hong infrastructure development mula ho sa housing project hanggang airport expansion sa pangunguna ho ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Ang BCDA ay isang government corporation na nangunguna sa pagde-develop ho ng mga former military base upang maging economic hub. Sa ginanap ho na Build Better More, dito ho sa Infrastructure Forum, dyan ho sa New Clark City, ngayon pong nakalipas ho na Biyernes, July 12, ibinida ho ni BCDA President and CEO Joshua Bingkang ang kanilang mga high-impact project, gayon din ho ang mga investment commitment sa Clark Freeport and Special Economic Zone. Ayon kay Bingkang, mayroong mahigit 35,000 na hektarya ho ang prime land o ito hong CFSEZ na maaari hong makaakit ho ng mga high quality investment na posibleng magsulong ho ng economic growth dito ho sa ating rehiyon. Sa pagitan ho ng infrastructure project, maaari nang magtrabaho sa Clark, mga kaibigan, at manirahan sa Maynila o vice versa naman ho. Dahil sa mga ito, mga kaibigan, taas no umanong magsasabi ang bawat individual na masarap manirahan sa Pilipinas. So we think when there's prosperity kasi sa community, sa mga citizens, there's national security as well. So I've learned that when I was in the United States last February when we are formulating that alliance. So we really want to provide the jobs, the stable income, as well as the livelihood and residential opportunities for our communities when they decide to live. Samantala, mga kaibigan, dito ho sa mga balita ho naman natin sa naganap sa Clark. O hindi, metong muna po karening Maragula event kaya ni po Labuad, Kapampangan. Ito hong makasaysayan na MICECON. Sa huling araw ho nga ng Meeting Incentives, Conference and Exhibition o MICECON 2024 ngayong Biyernes, July 12. Ginanap ho sa SMX Convention sa Clark. Siksik ang naging schedule ho ng mga delegado sa iba't ibang plenary session na nakatuon naman ho upang mas mapalakas pa ito hong kakayahan ng mga nasa naturang sektor. At sa huling araw ho ng conference, isang libro ang inilunsad na paniguradong malaki ang maitutulong umano sa mga nasa professional event industry, mga kaibigan. Ito ang ikalawang edisyon ng Professional Event Management Book, kung saan ang mga author ay ang mismong mga taong naging matagumpay sa event industry sa bansa. Isa na ho rito ang presidente ng MICE Academy na si Dexter Deito. All the people who are, looking at MICE as a business, even students, as I mentioned earlier, this is also used as a textbook because it is CHED approved.
for all the event management subjects, no, for BS Tourism and BS Hospitality. So it's not only for students but even for the MICE professionals, those who are willing to learn more about MICE. Abak na Balen, abak na! Dumalo sa book launching mga kaibigan ang presidente at CEO ho ng Clark Development Corporation na si Attorney Agnes VST de Venadera at binigyan ng libreng kopya ho ng libro. Gayon din ang Chief Operating Officer ng Tourism Promotion Board na si Maria Margarita Nograles. Ayon ho kay de Venadera, ang pagbabahagi ng mga best practices pagdating ho sa mga event management. Opo mga kaibigan, itong event management ho na to ang kailangan ng Clark ngayon. Ipinahayag din ho ng pinuno ng Clark ang kanyang buong suporta sa MICE industry at sinabing mananatiling bukas ang Clark upang mas mapaunlad ang naturang sektor. Ang hakbang na ito ay bahagi na rin daw sa pagiging MICE advocate ni de Venadera. The tourism industry is a very dynamic industry. And we don't only deal with, let's say, if we're in Clark, we don't only deal with people from Clark, from Pampanga, from Central Luzon, but from all over the world. And technology plays a very big role. And so there is really a need to be in continuous learning in doing the MICE, meetings, incentives, conferences, and exhibitions. May technology na rin dyan. And so we can professionalize the MICE industry or the MICE profession, then we need trainings. And we are offering the training facilities in Clark for free. Malaking bagay daw ang commitment ho na ibinigay ng Clark para ho sa mga ganitong profesyon. Ayon ho kay Dato, hindi raw nagkamali ang PhilMICE Academy sa pagpili naman ho sa Clark para maging venue ng MICECon 2024 dahil sa buong suporta na kanilang ibinibigay sa pinakamalaking pagtitipon ng MICE industry. It's really a good opportunity for all the stakeholders in Clark, to learn more about MICE. So from there, we knew already that Clark is going to be a very good destination also. So yeah, we really appreciate all the support from Clark. Hindi rin daw may kakaila na ang Clark ang perfect place bilang MICE destination. And we really foresee that Clark can be a major MICE destination. It's very close to Manila, and it has an international airport. You have all the hotels around. Facilities-wise, everything is perfect as a potential MICE destination. It has very strong potential. And hopefully, we can make this also as a second home. Samantala, inihayag din ni Nograles ang patuloy na suporta o patuloy ho na susuporta dito ho sa Tourism Promotion Board sa mga ganitong pagtitipon. So it is really very important to empower our people, no? So they have to know the latest of market intelligence. Today they talk a lot about AI and sustainability. So we need to be able to equip our people and teach them on how we can compete globally. Because to share with you, the MICE Asia Pacific market in 2023 was around $1.2 billion and is forecasted to grow 10% every year till 2030. So there is really a big market that we can tap. Malaki rin ang pasasalamat ng mga delegado dahil sa dami ng kanilang natutunan. Gayun din ho sa pagkakataon na ma-experience ang ganda ng Clark. We're having a lot of fun kasi we work more on the event organizer side, so we're not sanay being the delegates ourselves. And it's our first time to attend an event of this scale. It's so big. Apart from the networking and learning through the sessions, we got to see a lot of the cultural aspects of Clark and Pampanga. And then each activity, we get to see different things. So we've been through different hotels, so it's so interesting for us. Actually, particularly in our department, we do meetings and events up the bank. So kung ano man yung mga nangyayari dito, mga natututunan namin, we can also apply in our events and meetings.
Abak na Balen! Yan ho yung mga happenings, yan ho yung mga event na totoong dapat po nating sundan dahil kapag ka naging matagumpay pa ho ito at tuloy-tuloy pa, malapit sa katotohanan na yan magge-generate ho ng income. At pagka may income, may kita, naturalmente, Paulo G, ayan, meron marami hong bukas na oportunidad dito ho sa ating rehiyon. Dakal pa po balita, ngayon pong Aldo na po ning Lunes, kabalik na po ning kayong morning show, Abak na Balen!
Abak na balen, mumura na yuda. Abak na. Shoutout po ka rin po mananayang relief. Shoutout po ka rin na pong kay. Ocha, no kabiter ibabalita mo, mami ayuda. Ba, yung text na, sana all. Halala na kasi nga mo, ano rin aliwa. Titukan niya po, milabas at parin dyan kasi LTV Diyos. Dito daw po yung PBBM. Akaila po, beneficiaryo lang po kanong magsasakareto. Reta mituran po kayong kayong pong El Nino. O kabira-bira, mag-comment, akakit ko lang. Sana all. Abak na balen. Shoutout po ka rin, Kapitan. Karem pong Kapitan na mapangupit. Shoutout. Dun ho sa mga tapat ho sa kanilang mga constituent kabarangay. Na kapag ka ho may relief, mga kaibigan, hindi ho nire-repack kasi bawal yun. Mapapa kayo. Oras po, nire-pack yung lang po rening relief. Iba't po ken DSWD. Reklamo da kasi ka rening kaya katamong kabalen yan. Pare, resti sana po, ana, na yung pumamiela pong ticket, ana, elwa mo po retang malapit kayong kusina. Diyos ko po nga pong Ginoy, pinay nga manuan yan. Mika kabistuhan na, Ching Catherine, O rening kakatamong talatugi. Opo, sundo tayo po yung kakatamong pamamalita. May kaugnayan pa rin ho, mga kaibigan, dyan ho sa pagbisita ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ano nangyari, Paulo G? Isa ho dito ho sa tampok na kanya hong mga salita. Wala mo po, may priso na niya mo naman. Ginarantiya ho ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang mga hakbang dito ho sa hamon sa issue ho ng peace and order. Kaugnay ho ng serye ng pagkakalansag sa mga illegal na Pogo Hub dito ho sa Central Luzon. Anong meron, Paulo G? Ito ho ang unang pagkakataon na nagsalita ang Pangulo sa issue ho ng Pogo. Kasunod ho ng serye ng raid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa harap ho ng 7 gobernador ng Central Luzon. Ano sabi, Paulo G? Sinabi ho ng Pangulo na may task force. May task force na umanong inatasan. Kasama ho dito ang DILG upang tutukan ang problema sa illegal na Pogo. Wala naman itong binanggit, mga kaibigan, bukod dito sa naunang mga panukala at resolusyon na pambayan ng mga Central Luzon na Pogo ban. Wala ho siyang binanggit kung siya ay suportado diyan ho sa Pogo ban. Wala na pa parin Jong. Sige, asdag mo na yung amano ng BBM. Mahal at pinaghahalagahan namin kayong lahat. Alam ko rin po na labis ang inyong pagkakabahala sa mga kriminalidad at ilegal na mga gawain na sumisira sa kapayapaan ng inyong pamayanan. Nais ko pong ipaalam sa inyo na amin pong tinututukan at tinutugunan ang problemang ito. Sa katunayan, meron na kaming ginawang task force galing sa DILG para tutukan ang mga iligal na gawaing kaugnay ng mga naririnig natin mga Pogo at patuloy din ang pakikipagtulungan ng Bureau of Customs sa ilang ahensya upang matigil ang pagpupuslit na iligal na droga dito sa bansa. Abak na balen! Abak na! Sa kanya hong pagbisita, mga kaibigan, bukod pa ho dyan ho sa Pogo, na binabanggit, pati na yung mga infrastructure development, ayun, binanggit din ho niya. Malapit na ho raw matapos yung Central Luzon Interlink Project, o yung expressway dyan, na magdurugtong sa Tarlac, at dyan sa Cabanatuan City. Shoutout sa mga kaibigan natin, yung mga followers ng CLTV 36 sa Tarlac City, at gayon na rin sa Cabanatuan, dyan ho sa Nueva Ecija. At opo, mga kaibigan, pare Jong, handa ba yung kanyang speech dyan? May binabanggit din ho kung usapin ho ng investment sa agrikultura. Umabot na raw ng halos 1 bilyong piso. Ano ba Josh? Aslag may nung asuya ganitang kayang BTR, Agrikultura, halos 1 bilyong piso na ang inilabas natin mula noong 2023 hanggang sa Abril ng taong ito upang pondohan ang pagpangtulong na serbisyo para sa ating mga magsasaka sa buong Region 3. Upang mapabilis ang pagdadala ng mga produkto sa merkado, gumagawa po tayo ng mga infrastruktura
na magdudugtong sa mga lalawigan ng Central Luzon patungong Northern Luzon at sa Kamaynilaan. Ang Central Luzon Link Expressway Phase 1 na mag-uugnay sa kalapit lugar ng Cabanatuan City at Tarlac City ay malapit na pong matapos. Samantala, nasa 73% na ang ating nagawa sa Zambales section ng Santa Cruz, mga Tarem Road na magdudugtong ng Zambales at Pangasinan. Abak na balen! Siya nawa, mga kaibigan. Yan ho mga inaasahan ho nating mga mega infrastructure project. At yung tinatawag ho na Build Better More. Talagang maramdaman natin, di ba? Okay lang kaya tayo makakasakay ng tren, pare Resty, diyan sa Clark at Malolos. Yung binabanggit ng Pangulo, yung phase 2, nasa halos 70% na huraw. Pagka sumakay kami dyan ni pare Resty, magpapaselfie kami dyan. Di ba? Kalwata na pong pananayan na taga ng hindi pong railway system taga ng ma-develop yung Masalese. At sa iba pong mga maiinit na balita, trending na balita, hindi lang ho dito sa Central Luzon, makinig ka, ate, kuya. Lalo-lalo na yung mga suki natin dyan ho sa karatig bansa. At opo, mga kaibigan, ang mga nangyayari dyan ho sa lugar ni Uncle Sam, talagang meron din ho bang epekto dito sa ating bansa? Yan ang tanong, mga kaibigan. Ang trending na balita, mga kaibigan. Eto, nasa ligtas na ho na kalagayan ngayon si dating US President Donald Trump matapos ho tangkain umanong barilin habang isinasagawa naman po ang kanyang rally diyan ho sa Butler, Pennsylvania. Gusto ko pa ngayag kaskanita. Kahapon ho yan ng Sabado. Kinumpirma ng dating tagapagsalita po ni Trump na si Stephen Xiong na ligtas na ang dating Pangulo at kasalukuyang ginagamot ang sugat nito. Ayon naman po kay Republican Representative Mike Kelly na kasama ho ni Trump sa rally na nakarinig ito ng mga putok ng baril. Kinumpirma naman po ni Butler County District Attorney Richard Goldinger na 2 ang namatay, kabilang ho ang shooter, mga kaibigan, at isang attendee. Diyos ko po nga pong makabigla po yung balita ngayon. Nabigyan naman rin ng briefing si US President Joe Biden sa White House hinggil ho sa nangyari dito sa kay former US President Donald Trump. Ang briefing kay Biden ay pinangunahan naman ho ni Homeland Security Secretary Alejandro Mayorkas, Secret Service Director Kimberly Cheetle at Assistant to the President and Homeland Security Advisor Lish Sherwood Randall. At para ho bigyan ho tayo ng mas malawak, mga kaibigan, at mas malalim ho na pag-analisa dito ho sa nangyaring ito, makakasama naman ho natin na nandito ho live sa studio ang ating pong dating kasamahan at aktibong-aktibo din ho, mga kaibigan, sa pag-assess ho natin sa nagiging takbo naman ng ating defense. Ang karanasan ho nito, totoo, nagsilbi ho siya bilang US Marine dyan ho sa Amerika. Kaya tayo po yung Felix Barrios, bumati ka muna sa ating mga kasamahan. At abak na balen, karempung kaya katang talapanalbeng, ini pong abak. At good to see you, Kompaw, and syempre good to see RCL TV family today. Mayap yung balita ngayon mayap yung balita ngayon ustuya Kompaw ulinging election, King America papalapit na November 5, presidential elections, ngayon anyang May, may ganyang presumptive candidate na ng Republican Party, former President Donald Trump. So, as you go along the campaign trail, dakalya dailanan yan. Dinalan niya Chesapeake, Virginia, Mintaya, Doral, Florida, and napunpin kining Butler, Pennsylvania. That was supposed to be the time na gawan the mag-announce presumptively ketang Vice President pick na Kompaw. So, itapin, milyarin para kaya tamo pong kabalen, impong Pennsylvania, atin niya pong 19 electoral votes na ausan tamo. So, metong niya pong battleground yan. Vote rich at aping kini kayang Pilipinas. Pangaras po king eleksyon, kayang pong presidential election. At karen pong makibalo, atin tamo pong
24,680 Filipinos na may palyaring mag-impluensya kening eleksyon ay ni. Nung ILBN tayo po ining video, ita pong assassination attempt, as the FBI calls it, geware po king pamamaralan ning metong modern sporting rifle na ausan tamong M4 o M16 type na gagamit 5.56 mm balas. Ita pong sniper, nung pakitya itang diagram, ita pong sniper na may kilala bilang Thomas Matthew Crooks, ipinosisyon po in kayang sarili 137 meters away from President Trump nung nuka rin inattempt ng ipapakbong niya at higit na naman mituran niya ing dating presidente king balugbog kabangatin niya pong papakit PowerPoint slides karen pong kayang supporters. Ngayon po itang open air setting na po metong yang Factorian anya po sinaguli may kapag-deploy yung sniper. So baluta naman when it comes to resource allocation in FBI, in Secret Service, it can only have so many resources. Depende yung resource management ya kasi yan So may palyari itang area nga ita, kubalo nung makanano, pero ating mi panikeng area nga ita. Sinabi mo pin ko yung paun ating mete ametong. Nandi nga baklin walya karening kakatamong foreign channels, karening kakatamong American channels, itang lagyu naning mete. Yung lagyo na ng mete is a 50-year-old lalaki, Cory Comparatore, na dating magobraya po king fire service yan, bumbero yan. Impong suspect, Thomas Matthew Crooks, registered Republican niya, at anyang 2021, actually, mag-donate niya pang $15 king meto nga campaign na ning Democratic side naman. So, ngayon, alayang motibo, alayang manifesto. Miyaliwang world different reaction kareng ni kaya katang mamuno Japan, Australia, Brazil, Canada, former President Duterte mimiyayang mensahe ang poy President Bongbong Marcos mimiyaya naman mensahe. So, ako king assessment ko, dili-dili ya bay ne, lone wolf attack ya bay ne or coordinated attack ya. Tamo abalo hanggang ngayon mayaring investigasyon uling mete nepin itang kikatamong suspect at dakal sasabi dakal mangutang nung ini stage siya yung activity nga ini stage siya yung pamag-assassinate ini masakit siya pong stage ing meto nga assassination na makanyan lalo na po nung ikitchitan nung nuka rin niya mituran nung nuka rin niya dadaya kem pumbalugbog at ditak mo pong harap o ditak mo pong pamag-adjust kayang kayang angulo mituran niya po ganing sa tamong T-box na may palyari. Nano'y susunod? Republican National Convention kening July 15 to 18 king Milwaukee. Kini pong Wisconsin. Nung rin i-formalize de po rin Republican Party in kaya katamong nomination, pakilala de po Trump, i-formalize de po itang karelang plataforma. Dakal po sasabi na yung eleksyon, may palyaring, may desisyon napon. Tamo po abalo ita may desisyon na kanunapon. Nung akit may picture ay ni ko empaw. Nung akit may letrado ngay ni at neng strong send a message karen tao. At ang tala kay President Trump. Siya pagamat. Sinabi na fight. Tamo abalo hanggang November 5, 2024 king election. Rening interactive ini kaya kata show kong Felix rening mamangutang kaya katamong yan Nano mo wari ing klase na ning politika kay ni Estados Unidos kay dito sa Amerika. Ano bang takbo ng politika diyan at umabot sa ganitong may karahasan? Kaya mo ba yan? Normal nang malalya yan kay local election o kay national election anti mong nung ikumpara mo naman kay ni Pilipinas at karetang balo mong kasaysayan na ning Amerika. Asabi da mo rin ba na isolated kay siya mo ini? Koyan pa, ini kaya pa mag-research ko there has been 7 attempts karembie, daring presidente or former presidents daring Amerika, daring Amerikano. Gerald Ford, Richard Nixon, Ronald Reagan, at akit tamo itang kay kening kalambatan, malambat ng alang makanyan. So, I would say, kukondinahan de ring both parties ini, kukondinahan de, at ing insidente nga ini, makapangilabot na akakit uling
Aliya usually makanyan ing eleksyon naning Amerika. We have very peaceful elections ka rin na ali mamabot kaya nang mipamatela rin ng tao at that level. At totoo nakakaluguran, rening talado kita mo, kabilising may nga palyari. At pantunan na ken, nano itang missing link nga na, o nano itang lead, ket pa mag-resolve, ketang atukoy ding malinong-malino itang motibo. Ano kasing kaulaga yan na kakaluguran, lalo na po kempis sabihan na o yan pa mag-execute kening krimen. O ngayon nga lang itang mismong may kamate. O makananin populay na niyan. Kaya karanasan mo rin, makanano itang proseso na ning pamag-imbestigada kanini. Dan, no ka rin niya makapwesto, makanano na in-execute itang assassination kung Felix. What's next? Ing pulay na ning investigasyon ko yan pao, ngeni kasalungsungan sa search day ining apartment nanining may kamate or may attempt na makamate. Lalo when itang kayang online profile na ausan tamo, ing makapagtaka. Ining suspect na ini ay Thomas Matthew Crooks from Bethel Park, Pennsylvania, ala yung traces of anything kayang social media. At 20-year-old, kailangan, usually, din kaya katamong 20 anyos, dakal nala traces kayang social media rin, nung naman pangawan da. Pero ining specific katao nga ini, alaya. So, bala mo, metong ita, kareng magpalambat kayong investigasyon na ausan tamo, pero ngayon kasalungsungan, lalo wende in kayang apartment, ausan dala rin kayang kakilala, latest, ngayon nga ba karening FBI reports na ikit ko. Nanong pakialam miken? Sakali remanal bege katamong Memalen, although ini katutuan kakaluguran, nung ninuman pong may pwesto, bilang leader kayong Amerika, maragulya pong bagay kaya katamo, Uncle Sam, kung Felix, nung nanuman po yung kaya katamong maging relasyon ka rin kasiping tamong bansa. Pero ini, pakibatan mo kung Felix, nun niya ulaga, ining nanumang maging pulay na ning politika Amerika at kini akakita mo na tutong ating kaguluhan na masasabi na natin Kuya Felix yung assassination na yan. Makanano yung karagul epekto kaya katamo yan? Ini kompaw aliya mo makaya epekto karing kaya katamong kabalen na Atsu America. Makaya epekto yan naman ini. Kaya tangaw sandang maging foreign policy na ning bansang Amerika, lalong-lalo na itamo at intamong pagdalanan kaya katamong West Philippine Sea. Baluta naman, President Biden and former President Trump, aliwala perspective rin, aliwala view when it comes to sasaw, karang aliwang bansa at magasisti. So, may palyaring manaliwayan kaya katamong landscape when it comes to dealing with West Philippine issue at manaliwaya talaga yung Amerika when it comes to dealing with their foreign issues. Dakla salamat kaya kang malalam, komprehensibong analysis at amis na kang Kuyan Justin Dizon naman albengeni. Kung Felix, kapilang kami balik. Kaya opo kakaluguran. Ini pong kaya katabong partner. Baka bukas mag-regular na nga naman ganyan kaya katamong morning show. Nechi ko son. Kataman albeng kaya katamo. Opo kakaluguran. Yapin po maging pulayin na ng balita at opo pakikuanan mi pong masalese na bansyon. Hanggang mo nang pureng kabilyan da rin ng Memalen, global kapampangan niya po yung bisasabihan at makapakiru niya po yung balita ngayon at nasami mo naman po na midinan hustisya impong makanya nababalitan tamo po abroad. Doon ho sa mga nakasunod ho sa amin mga kaibigan, mag-like at subscribe na rin ho kayo sa aming channel para anywhere ho kayo ay makatakikiko po ka rin pong ganap kayo ni po Central Luzon. Muli ako po ang inyong lingkod, Paolo G. Santos, ating pusong makabalenda. Salamat kaya, Kong Felix.